Kain tayo guys, mga kapatid. Ito pagkain ko. Kubos. Bawi lang kasi KFC yung pares eh. Bigay na amo. Salamat pala sa pagkain. Bigay na amo. Thank you very much Dr. Tamer for the food. French fries.
may premiere eh. Kaya kinukulikot ko yung cellphone ko kasi may premiere. Wait lang. Nabigyan na naman ng ayuda. Galing sa KFC.
Busog na ako. French fries. Isang kubos. 2 hiwang manok. May Pepsi pa. Busog na ako. Paano mga kapatid, hanggang dito na lang. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.